Kundi man, ang vlog natin today ay aanihin natin ang itong bunga ng ating saging. Pakikita namin sa inyo kung paano mani ng saging. Okay. Halina kayo sa aming munting halamanan. Kaya banda. Siguro mayroong 10 kilo ito. Mayroon siyang 2, 3, 4, 5, 6 na siling ng saging. Pinutol na namin yung puno kasi ang saging dapat pag inaninap, putulin mo na rin yung puno dahil may bago nang sumisibot yung ayan o. Yung maliliit na ganyan. Yan na susunod. Yan na susunod yan. After 2 weeks, after mga 2 months or 3 months, ayan, may kasunod ulit. Ayan, may kasunod siya ulit. At saka, yung panisa, andun doon. Isang buwan pa siguro lang bago halingin. Itong gitna na to, kita nyo ito yung dulo. Pwede rin isawag ito sa gulay like sinigang o yung luto namin dito sa Pampanga na tawag namin ay kuba. Ito ang pinasasahog. Ito yun. Ito mo, pwedeng igulay yan. So ito itatapon na natin to dahil hindi naman natin kailangan na. Ito na ang kasunod niyan. Ito na ang kasunod. Or ito siguro. Ito. Pero ito definitely mawawala na yan. Dito na po nagtatapos ang aming vlog for today. Watch out for our next vlog. See ya!